Hello guys, this is Mama again. Welcome to my channel, Mama Car of All Trade. So today's video guys, gusto niyo po bang matutunang gumawa o tumahi ng asymmetric sleeveless blouse like this? So wala po kayong gagawin kundi kumuha lang ng pattern and your body measurements o kung kanino niyo gustong isukat. So this is my measurement. Ang gagawin ko po is my own measurements. Yung po ay yung free size. So guys, this is not just a simple sleeveless blouse dahil at the back, Jaran! it goes like this guys. Ayan. Dahil summer, napapanahon ng mga ganitong klaseng blouse. So kung gusto niyo matuto, kumuha na kayo ng pattern at ang mga sukat nyo, and then let's go. So guys, eto, hinubad ko muna yung blouse para makita nyo. Eto yung harapan niya. Ito yung front. So, eto ngayon ang back. Actually guys, ito nakita ko sa Pinterest. Pero wala siya ribbon sa Pinterest. Ako na yung naglagay ng ribbon para magkaroon lang siya ng ano, hindi humiwalay yung dito sa may gitna. So yan guys, nakita nyo, naka-cross. Simple lang to. Gagamitin lang natin is overlock and single guys. Ngayon pwede rin nyo ipiping po yan or pwede nyo ibayas. Pero since para simpleng ano lang, siningle ko na lang, in-overlock ko, then siningle ko. So, pag in-overlock natin ito mamaya guys, ang unahin natin is the shoulder and then the side close. After nyan, i-overlock lang natin yung mga laylayan. Dire-diretso na yan guys, walang putol. Mamaya makikita nyo. So, umpisahan na natin ang paggawa ng pattern. So, unahin natin pattern is the front. Nalagay muna tayo ng borderline dito sa taas. After ng borderline, yung length muna kunin natin. Ang length ko is 25 guys, 25 ang length. Tapos sunod yung body. So guhitan muna natin yung length, line ng length. Ang body is 40 divided by 10. 40 divided by 4 pala is equals to 10. Ayan guys. So guys, ang kukunin natin measurement dito is shoulder. Ang shoulder ko is 15. Body o bust measurement or bust is 40. Then the armhole, ang armhole is 18. Ang length ay 25. Kunin natin yung front figure. Ito yung from shoulder to waistline. Ang front figure ko is 17 and then ang waistline is 38. So, dahil free size ako, kaya huwag kayo magtataka bakit malaki ang waistline. So, ang neck depth ko, o yung lalim ng ating neckline, gawin natin siyang 5 lang. Yan, guys. So, ayan na. Ang body or bust measurement is 40 divided by 4 is 10. Yan. Meron na tayong ano, kunin natin ang neck width 3 and 1/4, neck depth is 5, shoulder is 15, 7.5. So, yung 7.5 magmo-move tayo pabalik ng 1 inch. So, kunin natin yung shoulder slope. Ayan guys. Ayun na shoulder slope. Pero magmumove tayo ng 1 inch
dahil ito ay sleeveless. Kunin natin ang arm side depth. So 18 divided by 2 is 9. So from dito sa ating itaas, dito sa shoulder point, dito sa pinakadulo ng 7.5 ng shoulder natin, kunin natin yung 9. Ayan. Guhit tayo. And then guhitan natin dun sa 1 inch backward tayo dahil ito ay sleeveless. Ayan. So kunin na natin. Okay. Wait. Kunin natin yung gitna nito from the slope ng shoulder natin. Gitna 8 and 1/4. So 4 and 1/8. Balik tayo ng 1/2 inch para makuha natin ang ating armhole o yung uka ng ating manggas. Ayan guys. So dito, gamit tayo ng French curve. I-curve na natin yung ating neckline. So after nya, kunin natin ang body figure from the middle ng shoulder natin, 17. Ang purpose nito ay para magkaroon tayo ng konting shape. So, ayun, front figure ko hanggang dito ang bewang ko. So, ang bewang ko is 38 divided by 4 is equals to 9.5. Ayan, 9.5. So, yan, guys, medyo pa-curve na lang natin siyang ganyan, papunta dito. Yan. Yan. After nyan guys, ang ating laylayan, i-curve natin siya ng paganyan. Taas lang kayo ng sukat lang kayo ng 1.5. Ayan guys. 1.5, then i-curve lang natin ganyan. Medyo naka-round ang ating laylayan ng ating front blouse. So this is the front. Ngayon, maglalagay na lang tayo ng 3/8 na allowance. This is for the hemming or the seam allowance, sewing allowance. Side, 3/8 din guys. And dito sa armhole, 3/8 kasi ilulupi natin after the overlap. At sa neckline, 3/8 kasi ilulupi natin yan. Pero kung ibabayas nyo, wala na siyang allowance na 3/8. So, let's cut this, guys. Single pattern lang ginawa ko. Mamaya ako mag-doble sa back. So, after yan, gawa tayo ng pattern sa ating back. Ito na yung back pattern natin guys. Dito na tayo magdodoble ng pattern. Ito yung ating pattern. Doble. I-trace natin to. I-trace lang natin itong ating front pattern. Tinrace natin yan. Shoulder. Tapos, itong armhole. Diretso. Parehas na parehas lang guys. Kailangan doble ang pattern natin sa back. Kasi hindi natin makukuha ang design. Bago natin itong natitira natin pattern paper dahil magagamit pa yan from some project pa. So, yun na. So, this is the front and this is the back. So,
Yung back natin, na nakikita nyo, buo siya. Ganito lang po. I-fold natin to from this, itong sa may dulo ng neck width at do sa ano ng shoulder. I-fold lang natin ganyan. Papunta doon sa armhole. Ayan guys. Nakikita nyo, ayan. Masikip kasi ang aking tabasan. Marami akong ginagawang project guys. Yan. Yan. Ayun guys. Mayroon tayong line na ganyan. After nyan, i-fold naman natin siya ngayon from dito sa dulo ng ating shoulder up to here. Para makuha lang natin yung guhitan natin. Guys, ito dito sa dulo na sa may neck width, starting point ng ating shoulder, ang kukunin lang natin hanggang dito sa may armhole kasi i-attach natin siya dyan. And after nyan, ito naman, itong dulo ng ating shoulder slope up to dito sa laylayan, sa sulok ng ating side na laylayan. So, guguhitan ko. Yan guys. After nyan guys, kukunin natin ngayon itong curve na to from here. Sukat tayo dito sa laylayan, sukat tayo ng 4 inches. Ayan. Tapos from this point up to this point ng shoulder slope, dulo ng shoulder slope. I-connect natin. Yan. And then, ira-round lang natin siyang ganyan guys. Yan. Nasa sa inyo kung anong nyo. I-round nyo na lang na ganyan. Kahit wala tayong... And then, ikakat na natin. Wala na tayong allowance dito dahil kasama na sa front yung allowance natin guys. So, cut natin. Guys, ito cut natin. In additional natin ito. Hindi itong straight from shoulder slope to the corner ng ating side ng body. And then, ito. So, ito yung back. Para hindi kayo malito, ito yung armhole. Guys, ito yung middle. Ito shoulder. And ito yung side. Yan guys. So, tatabasin na natin. So, ito, wala na to. Wala na lang say-say itong pinagputulan natin. Ang kailangan na lang natin is front and yung shoulder, itong ating back. Kunin natin ang